Jai Gidi mga kukuya, once more, it's your host Jai. Ngayon ay i-unboxan nga natin yung regalo sa atin ng mga Belen. So, tatlong regalo yun. Louis Vuitton, Taray, Prada, and Chanel. Hindi ko alam gusto naman na siya. So, unahin natin bubuksan yung ating Louis Vuitton. That one. Yun. That one. So, ano kaya ang nilalaman nito? So, yun. Ay, scarf siya. So, ito natin guys, ang scarf. Ay, grabe. Bagay na bagay ngayon sa malamig. Yo. So, ito siya. So, ang cute niya. Thank you so much. Next naman natin ay Chanel. Anong Chanel? Dust bag pa siya. So, wallet siya. At meron din siyang card authenticator. Alright. So, ito na nga guys. In 1, 2, 3, and... Wow! Natin. Ito yung na-open niya. So, meron pa siya foam. Eh, madami din siyang halagaan ng card and pera. So, maganda siya, magamit siya. So, ilalagay ko syempre itong card ng Chanel. And last, yung pinakagusto ko kasi kailangan pa ito sa sukayin. Bag from Prada. So, may bag po siya. So, tingnan natin nalagay pa. So, ito siya. Yung kulay black siya na sling bag. So, yun. Tingnan natin. So, meron din siyang card. Ayan. Diba? Meron din siyang may ganda siyang pa-letter. Anong letter? Your post dyan. Medyo ko lang. Then, ito. Meron din siyang card na maliit. Surprise. Ayan. So, may laman na ito. So, parang, ano, sa ganyan. Yan yun. Then, ay, ito siya. So, diba? Yeah, meron pang invoice. Chat! Galing siya Hong Kong. Oh my God! May presyo siya! Hindi ko na mapakita yung presyo, pero 2 digits yung presyo niya. Ayan. Sabi And then, ito yung loob, pinakaloob niya. Ayan. Nakita nyo, may mga zipper din siya, so maganda siyang lagyan ng mga gamit, mag-aalis. And, ito po ay magagamit natin para isabit sa katawan. Meron siyang strap. Pero may naka-plastic po talaga, diba? Grabe. Thank you so much po sa nagbigay. Ma'am Belen, thank you so much po. I really appreciated this. Ito talaga magagamit siya. Mamagagano sa buhay. So, parada siya. Talaga nakasasil talaga. Grabe po. Talaga namang cellphone, everything. So yun lang guys. Thank you so much. Pag-Belen.